mas sumarap pa siya nung nilagyan natin ng kalamansi. At the same time, yung noodles po niya talagang nanunuot yung flavor. Hello mga kalagwatsa! Welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. Sabi nga nila mga kalagwatsa, ang pansit ay pampahaba ng buhay. Sino nga ba naman ang ayaw humaba ang buhay? Kaya naman mga kalagwatsa, papasyalin natin ang isa sa mga pansitan dito sa Umingan, Pangasinan. Kaya ano pang hinintay natin? Tara! Ang Androng's Pansitan ay isa sa may pinakamasarap na pansit sa Umingan, Pangasinan. Kaya nga naman mga kalagwatsa, hindi na tayo nag-atubiling bisitahin at puntahan ang kanilang pansitan. Titikman natin ang kanilang best sellers na talaga nga namang maipagmamalaki sa sarap. Ang kanilang pansitan ay talagang dinarayo dito sa Umingan. Maliban sa pansit, titikman din natin ang iba pa nilang menu. Alam ko excited na din kayo mga kalagwatsa, kaya panoorin at tapusin ang ating video hanggang dulo. Let's go! Target locked. So yun na nga mga kalagwatsa, na-serve na ang in-order natin dito pa rin sa Umingan, Pangasinan, Androng's Pansitan. Ayan, so matitikman na natin mga kalagwatsa. I'm looking forward kung ano nga ba ang meron sa kanilang pinipilahang pansit dito sa Androng's Pansitan. Ang una po nating titikman ay ang kanilang kanton mga kalagwatsa. At ang kanilang kanton dito sa Androng's Pansitan ay nagkakahalaga lamang ng 69 pesos mga kalagwatsa. Titikman po muna natin ang kanilang kanton nang walang hinahalong kalamansi para matikman po talaga natin kung ano ang lasa ng kanilang kanton. Alright mga kalagwatsa, samahan niyo ako sa ating first bite. Okay, mga kalagwatsa, ang masasabi ko sa kanilang kanton, usually yung mga kanton ay medyo maalat po siya, pero ito, saktong-sakto yung lasa niya, hindi po siya masyadong maalat, hindi rin po siya greasy tikman, o hindi rin po greasy yung kanilang kanton mga kalagwatsa. Okay, this time naman mga kalagwatsa, lalagyan naman natin ngayon yung kanton nila ng kalamansi. Let's go! Siyempre, tayo mga Pinoy mga kalagwatsa, hindi mawawala sa pansit ang paglalagay ng kalamansi. Okay. So, mga kalagwatsa, grabe. Mas sumarap pa siya nung nilagyan natin ng kalamansi. At the same time, yung noodles po niya talagang nanunuot yung flavor na ginamit po nila sa kanton nila. At again, natutuwa ako dahil hindi masyadong greasy yung kanilang kanton. At the same time, hindi rin po maalat mga kalagwatsa at saktong-sakto lang yung timpla ng kanilang kanton. Ang susunod naman natin mga kalagwatsa ay ang kanilang bihon at ito ay nagkakahalaga lamang po ng 69 pesos. O diba mga kalagwatsa, sobrang affordable na ang kanilang pansit dito sa Androng's Pansitan, Umingan, Pangasinan. Mga kalagwatsa, bago ko tikman ang kanilang bihon, ang nagustuhan ko dito sa kanila, hindi po masyadong dry yung kanilang pansit or pansit bihon. So mga kalagwatsa, usually kasi yung ibang pansit, so, talagang dry. Pero ito, actually gusto ko rin yung sa pansit ay yung medyo mabasa-basa siya or hindi siya dry. Okay, ganun pa rin mga kalagwatsa, hindi pa rin natin lalagyan ng kalamansi para matikman natin yung talagang lasa ng kanilang pansit bihon. Let's go! Okay, samahan niyo ulit ako sa ating first bite sa kanilang pansit bihon. Wow! Okay, grabe. So mga kalagwatsa, nakakatuwa lang dahil talagang hindi dry yung kanilang pansit bihon. At the same time, nanunuot yung flavor talaga. Hindi ko alam. It's for you to taste mga kalagwatsa. Talagang may kakaiba dun sa kanilang ginamit sa flavor dito sa kanilang pansit. So yun mga kalagwatsa, napaka-consistent pa rin ang lasa ng kanilang pansit. Mapabihon or mapakanton dahil talagang saktong-sakto lang yung lasa niya mga kalagwatsa. Hindi po siya maalat. Pero again, it's for you to taste dahil merong kakaibang lasa yung kanilang ginamit na flavor sa kanilang pansit. Isa pa rin sa kanilang best sellers dito sa Androng's Pansitan, Umingan, Pangasinan ay ang kanilang pansit hapon. At ito po ay nagkakahalaga
ng 130 pesos. Fun fact lang mga kalakwatsa, ang pinagkaiba ng kanilang pansit hapon sa tinikman natin or sa Canton or sa Bihon, ang ginamit po nilang noodles dito sa kanilang pansit hapon ay Mickey Bilog. At the same time, may nakikita ko mga kalakwatsa dito na sesame seed. At grabe, parang ngayon lang din ako makatikim ng pansit na hinaluan ng sesame seed mga kalakwatsa. Isa pa mga kalakwatsa, sa kanilang pansit, bihon at canton, ang ginagamit po nila ay chicken. Yung normally naman na ginagamit natin sa pansit. Pero sa kanilang pansit hapon mga kalakwatsa, ang gamit po nila ay ground pork. So yan, nilook forward ko rin talaga ito mga kalakwatsa dahil isa rin to sa mga pinipilahan at best sellers nila dito sa Androng's Pansitan. So mga kalakwatsa, kung titignan natin, parang same lang din sila ng pansit batil patong dahil kailangan din nating basagin kanilang pouch egg na tulad pa rin ng pansit batil patong. Pero ang mga kalakwatsa, ang tawag po nila dito ay pansit hapon. Alright, mga kalakwatsa, nakita nyo rin kung paano niluto yung pouch egg nila. Napaka-healthy rin kasi hindi po siya niluto sa mantika. Niluto po nila ang kanilang egg gamit ang tubig. So let's go. Alright, maliban sa sesame seed mga kalakwatsa, nilagyan din po nila ito ng sesame oil. Yan. Alright mga kalakwatsa, samahan niyo ako sa ating first bite sa kanilang pansit hapon. Okay, wow. Grabe. Amazing yung lasa niya. Yung lasa niya maikukumpara ko mga kalakwatsa, kung mahilig pa kayo sa fried noodles, yung lasa ng kanilang pansit hapon ay maihan tulad sa lasa ng fried noodles. At the same time, grabe, magandang combination, napakagandang combination din yung yolk niya at yung pansit ng kanilang pansit hapon. Alright, this time naman mga kalakwatsa, kanina wala pang kalamansi pero masarap na. Titikman naman natin ngayon ng may kalamansi mga kalakwatsa. Let's go! Wow, grabe. Mare-recommend ko to sa inyo mga kalakwatsa. Lalo na sa mahilig sa mga fried noodles. Pag yung lasa ng kanyang pansit hapon, maihan tulad ko doon sa lasa ng fried noodles. So mga kalakwatsa, yun din pala. Nakita ko rin dito, may halo rin pala siyang bean sprout mga kalakwatsa. So kaya naman pala talagang maihan tulad mo yung lasa niya sa fried noodles. At the same time again, napakasulit na dahil 130 pesos. Actually for me mga kalakwatsa, napakasiksik na ng ingredients or ng laman ng kanilang pansit hapon for only 130 pesos. Again, ang Androng's Pansitan ay located po dito sa Umingan, Pangasinan. Sa tapat lang po ito ng Umingan RHU. Maliban sa kanilang pansit mga kalakwatsa, pwede nyo ring subukan ang kanilang apakalaking burger. Partida mga kalakwatsa, junior size pa lang yan ha, so may mas malaki pa dyan. Ang kanilang Gorilla Junior Burger ay nagkakahalaga ng 299 pesos. So yun na nga mga kalakwatsa, kasama ko na si Ma'am Joy to the world. Hindi, charot lang Ma'am Joy. So again Ma'am Joy, thank you so much po sa pagunlak sa amin sa Louie TV upang bisitahin ang Androng's Pansitan. At si Ma'am Joy po ay isa po sa mga staff dito sa Androng's Pansitan, Umingan, Pangasinan. Ma'am Joy, imbitahin po ninyo ang ating viewers para bisitahin ang Androng's Pansitan. Hello po mga kalakwatsa. Iniimbatahan po namin kayo na pumunta dito sa aming pansitan. Dito po sa Umingan, Pangasinan, ang Androng's Pansitan. Bisitahin nyo rin po ang aming page na Androng's Pansitan Umingan Branch. Tara na! So yun na nga mga kalakwatsa, grabe, sobra na naman tayong nabusog. And again, thank you so much Androng's Pansitan, Umingan, Pangasinan. Mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe, i-search lang ang Louie TV Pangasinan sa Facebook at YouTube. Dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.